3, 2, 1. At ka, mabuhay ka. Animal ka. Adi pa, maestro, adi pangtulong niya, adi pangtulong. Huwag na tayo po, ay bilang ninyo. Dati, di ko kay animal ka iyak, pras kung ko pa'y tarupang. Kami lang hindi makalit kasal. Kita, masulong ka. Kaintan. Hoy, nakakatihin ang kulinan ka. Ako pa ito niso! Ito lang! Tingnan. Kasama ito. Ito natin naman. Ano makakuya na rin kayo? Ang pangato. Ito na. Ito pa pala na Sa dito. Tama-tama kung kurang kapuntaran ni Kuse. Pagkakon ka lang sa akin, pag-isahan na. Awatan na ko kami, asawa at dinakit. Nakapay naglabaran ka ako bukas na lalo na kamatas. Di ba kalak na jay na itong plak na ulang.
na ipurtinis di kalman. Itilas ka ng itong dito'y nakumaros. At yung magdakubi na nag-ikot ni susumiingin na Nakakaktiwitin. Pilit ka. Inyakayan mo. Ito kaya pinukitsin siya. Ang ba? Maapin mo niya. Musin mo naging kinakapin itsura na isupay na arte. Kinasa na, apat mo tigudo. No, Ang buwan, pinuko. Sikot lang na. nagbanglo. Oh. Ay, ako sa mo. Ariel. Wait ka lang say. Ah. Ang ganda na bang gusto na. Ibang-ibang ko na pagkakita na pagkakita. Simpatin din yan, may pumuntin ka. Kikilot ka rin din na sa Pinagkinig kami ng isang sabat na nalakala kami ng mga kalakas na rin. Sa para nakapantay, mayulog ka nito. Naglawa. Uray na din may kapay tinwang yun. Uray din na kapay tinwang. Maestro. Kaso. Ayan, may sama na awat parang pakpakan pinimaramorin. Salamat. Sige, sana ka na. Ikilot ka rin. Sige, Manaknak ka mo. Mapano. Nakayag ka na ibang uray ang sundan. Uy, mabukol. Mabukol pa nga siya. Oo, dahil may bagbagan, makita ninyo na lumikot ka. Napasa. Kaya tawanan mo rin siya. Ay, sumama ka pa ng malapay ka. Ano yung mga sinasama na binasa mo na binalmin ka? Parang sa parang mo daw, nakita yan? Saan? Oh, sige. Mas laki kasi mo ang magtibay ka. Nagdarami na ng bawal dahil ko yung kasi movie. Sumura ka sa kimol, di ba? Wow, magic! Wow, Patrick! Ano?
tuntuhan kita. Mayak kaya. Pabaikan mo na kayo. O yang nabalik ang liknik kang nawang, kang dikit nawang. Ako rin. Ano yung mga kasama niya nag-deodorant? Allah, isa ka na nagsamal ito. O, alin. Di kayo magbangon. Mabalik ka din na dumawag at magastos na tulong. Ayusin ka kung atog ko. Ipakupirak ng natin ko ito ko. Ayusin ka ako ko ipaulit ko. Teglong-teglong na tabunan. Gusto ko ulo na may nabara. Di sila lang ko ng ukol ko ng gaya. Nagsiwal. Pihet. Ako rin ko ito. Sabi mo tulong. Napalok ko. Pihet. Ano na lang nakalog din? Namabalik ko ng mga ibati para tulog ko lang nagsuwang. Okay, sampay ka na tumagod ako kayo. Sumuli ka rin kung mga medyo na. Kung may palikod ko, nakita na lang niya ang pilikod. Muma. Nagpirtog ka. Hindi kayo matitibaro ko. No, mga matitibinyak ka. Sige na matuwa. Nyaramit-binyak ka. Nagulat ka. Madami nang nakipagtibiyag today. Buhilyo. Pili ka, nakayak mo, petroleum jelly, immortile black. Awan. Napili ka rin mo. Tanawan ako. Ang kami kalugi. Ay, pumunta. Ay, dapat ka na nakakakla. Ay, tama na mo nakakla. Huwag hindi nagsayaan. Pagyasan ko ito na. Christian tak nipe. Ulitan, pasti dia mulai dari nato.
Andiyan po. Kasalanan mo natin nakaliputan malaw-lawa. Kumutol ka. Kasalanan ko lagi lang pa. Di maagro. Aburay ko lang. Apang mga sampol. Daw. Ay, mga sampol. Basta. Te. Oo, Naglagsong. Ikaw na tumama ni kung sino ka ng suntik na Hoy, kaya ko talaga ito mag-perform dito eh. May hindi ko malaki ka ng kain. Kumaya ko yung kuya ni Miss Billy ko eh. May mag-perform ako nga ng stage. Ay, sumasalamat din ng kunsi at ay ng gitara na kami. Dream ko talaga na ito eh. Perform ako dito eh. Quality cultural theater. Nan magaling dito mo. Nagpaling mga buka ka mo. Rental ka. Tingnan, nililisin mo dati dito pa mo. Hako kapag interesan kayo na, dapat kastak na kadakdakil ka eh. Di ba mo nga postik ni Raul Dato eh. Lusip pa mo bilang natin rin mga marito. Makapagkulang-kulang di kumito ang ganita. Kasjay kang din. May naman ako ko dati, patulog na. Sikaro. Pinakamutin, di ba mo nakakagulat ang kapigaw ang pires? Ano mo man layak tayo lang ah. Ang mga dugtog-lusong sigo. Pataso kayo eh. Ibitutin ng tatay. May palikod, hindi mo gagilikod, tinagtugma. Ayos ka na. Ito yung iba, ayan. Palakpakan kayo na ako ni Kuya Rollo. Ayan, Kuya, sinundo ka kayo dyan, tatay, sinundo ka kayo dyan, itulog ka kamagkan. Kunting katahimikan lang to, pamadayaw kini Kuya, tayo tulog din. Dagit di mga yung apo mo makipagtulog, hindi kailangan. Kuya, natamat ni kaya mo na ibaga, at pagpagaling ka lang na, hindi ka man tulog kami. Ang damot media, pulos, may ipabalot mo, ang hindi ka lang mo, bakang tungkol pagtuntog ka. Ang kumpit po ni mo, di siya mangalawang, pero di ka magkalilaputan, di ka magmamabiyang. Ni Agoray ka, di donasyon kayo kami ni Kunsi. Ang dami ng biyo na. Ay, bagla pa masahin ng kalimano. Dati din ako pantikimat kita mo nakamulaman.
pupok mo. Kasi ka. Kung dagiti kakaanak na, ilayaw mo. Pamilya ni Rillo, gagawin yun, di man ano makakulit ang pagpay. Kaya kayo. Wayaan yung tante, nadakas na may sakit. Ang tayo. Dakas na may sakit. Ano yung dakas sa awan na? Ano pa yan na yung ano pa yan na yung ginang tayo. Dakas na may ulit talaga lang baka. Request mo. Di ka magkakatin ang anda at ibagbagi mo. Tatalungan ipon mo agrat-rate. Natilon mo. Isuman tinakil kay di agos mo. Mayanin mo ito mo ang nakalbo. Dati yung timao nila pagkakakihan. Nagprakot. Uwali. Baging betul, regalo dia hijau, kita kelakar pada pulang kita. Nagkabapot ito lang, more than another city. Ayan, kaskas niya ako nga nagadukay, magtaka aldaw. Dumawat ang maghapot, i-favor ka niya.